Ayun po, ganito na naman po ang sitwasyon ngayon dito po sa Winnipeg. Akala natin is spring season na, pero ayun po sa forecast meron po tayong storm, snow storm. So halos magdamag po, maghapon po yung forecast po natin ngayon. So ayan, kalakas na naman po ang pagbuhos ng snow. Yung aming mga sasakyan punong-puno na naman ho. Ayan po. Ay nako, walang katapusan na pagbuhos ng snow. Nakakasawa rin ano. Ay nako, buhay nga naman. Ayan po, lakas pa rin. So magdamag po daw po ngayon ang pagbubuhos ng snow ngayon dito po sa Winnipeg, mga kababayan.